Day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Kung tayo ay matanda na, Hello there, mga ka-friendship, yung magbago mga ka-seniors, good morning. I hope you're still alive and kicking. man ito ang Be healthy and be happy. makuha mo. Galaw-galaw lang at eat Ako'y hagkan at ng masustansya mga pagkain para lalo tayong malakas. sa pagkat Ako pa sa lingkod, ka-seniors, Mardela dahing iba, sadit sanak, pero tiyan. ako Iribanan kita, halipot lang iragal ng iribanan tango niya, mga 15 minutos lang kita. kahit mabuti Pag alas 11, papasok po yung programa kang Department of Health. Every Tuesday po yan, 11 to 12 noon, para po sa tsikahang pangkalusugan. Kay puwanta yan, ngunyan po ng mga panahon na mainiton, tapos may mga paguran, at sin iba pa na sabi nga ni Kayan, ngunyan na August, kadakol po ng mga pag-celebrate na mga pag-obserbar po, mga tugang awareness, kan mga iba-ibang helang sa mata, sa baga, di ba? At marami pa. Pati na yung sa pagpasok ng tag-ulan, kailangan natin na asikasuhin yan. Okay? Technical side kasama niya ito, June Napolis. lagi sa'yo. Bantang yaon man mga tugang si Trecia Marilitana sa Production Assistant Center. Richard Astor sa DCGV Social Media Department. Newsroom. Papa Mars Angel, siya po dyan si Jenny Matthew Valderan. Angel Mustasa, asinman si Nicole Ann Gloriani. Sa luwas, siyempre ang Mega Force Patrol. Sa palagos pong panghalap ng mga istorya. Tanganing may balangin bugi sa Banuar si mapuka ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District. Kasama yung Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita. 1st District, kasabay ito dyan si Pading Jomar Bien. Mantang yaon sa Daraga, Legazpi, Lagadi. Ang samuyang bunso, ang lalaking masapog. Ang mandirigma ng Mega Force Patrol. Mga tugang Joshua James Bino. Yaman sa kapital ng probinsya, nakaprangkisa. Ang tuya pong mag-iriba dyan, siyempre si partner Al Armario. Kasarabay mga istorya na nakakalap niya dyan po sa sur na partikan na mga barangay sa Legazpi. Sa Kapitolyo, kaya sa City Hall, kasabay ito dyan siyempre. Hans Galero, ang babaeng walang pahinga. Kasarabay po mga opisina di gobyerno dyan sa Old Albay District. Kasi nagkapir ng opisina sa Legazpi Port District. Ay siyempre, katuwang tapo dyan sa tuya pong mata ng DCGP sa kalsada, ang piloto ng mobile, mga tugang Henry De Boy Mata, ang lalaking mahilig sa reels. Good morning, boy! Ingat sana sa pag-drive. Eyes on the road, not on the legs. Sa mga drivers mo yan to. Oh, mga babiyahe, ha? I-check po sa mga auto, tangani pong walang rimalaso. No? Yung blow bagets, laging tanda natin yan. Tangani pong ariglado kita. And siyempre, sa mga kababayan, mga birthday celebrators today, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness.
Nangyari. Dahil pa naabot sa pig order kong kunya na. So, tintakan kugita. Medyo may namumuti sa gilid natin Alright. Anyway, de bali po tabi. And then, syempre, sa mga kababayan tamahiwas, ang brownout o power service interruption, duwang feeders, Bitano, at saka Washington Drive. At may pigiray po ang NGCP, yung 60, bago nindang 69 kilovolt line, pig-commission daso, bus 3 and 4. Kanakaagi, sa Santa Misericordia, sa substation, duman sa Muya, kan Kasudma. Duman sa brownout 6 o'clock to 6 o'clock. Yan, 6 a.m. to 6 p.m. Para na po yan sa maging maray naman mo sa mga serbisyo naman. Yan, okay? So hopefully, dire-diretso po yan para po sa mga kababayan ta. And syempre, mga tugang, kumusta kay Manay Shirley Tolosa? Yan, Ate Shirley, good morning. Malapit na. Ay, malapit na. August 18, Anli Wings. Yang Mats Lechon. Yang mat, lotong manamit, di kapalit-palit. Lalapit na po dyan sa may malapit na yan sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu. Para po naman sa mga kababayan ta. Yan. Suportahan natin yan ng mga kaibigan natin para po magdana yan sa inyo pong pagtatao maning serbisyo, negosyo sa palibot na to. Okay. Sayang ito na ko kontak ang ini po mga tugang na Philippine Crop Insurance Corporation. Tayo ang kasimbagan duman sa mga paraomata na minaaray kada bes mga tugang na may kalamidad, titama aning arog kaining nag-aaralang sa mga pananom. Ini ang masimbag mga tugang sa indang makabawi lamang sa kapital. 'Di ba? Yung PCIC. Kaya lang siyempre sabi nga ni Kayan, ino-honor nila diyan ito pong mga nakalista sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Kaya piko para pangapunan din sa mga paraoma na magbisita ka mo dyan sa mga Municipal Agriculture Office. Magpalista ka mo. Tayo na mga lista ang sisumiter yan sa PCIC. Tangani na in kaso may mga siring kaining mga pangyayari, nag-aralang, nagkagaradaan sa mga pananumta, makakalaymar ka mo ki insurance. Libre yan, wala namang premium siyan di ba? So, aprobitsaran ta po yan sa mga ka-farmers ta. Maski sa mga naghahayupan at saka sa mga nagsisira, di ba? Magparelista pati sa mga paranyog. Magpalista diyan po sa RSBSA. Tangani na may mga programa ngunyan, mga tugang ang gobyerno, mga pigtataong mga subsidiyo, may pigtataong mga sabi nga ni Kayan, iba-ibang programa, maka-avail kita. And di kita mawalat, di ba? So, yan po tabi. At iyan man, maski ang PCIC, yung Philippine Crop Insurance Corporation, padagos ang pangapudan po ninda na mag-avail kayo ng mga farmers ayun ang makakasimbag duman po sa pagkalugi, at least makabalik lamang sa kapital mo, di ba? Kung nagkigo ng rimalaso, makabelta po ang kapital tangani magpadagos sa kita magtanom. Pero sabi nga ni Kayan, mga tugang, may mga areas talaga di po sa Bicol na pipaghanda dahil lang po sa posibleng pagtama po kan El Nino, di ba? May mga areas sindang mga pig-identify kang mga nakaagi, pero ang nababanggit kang pag-asa is yung pong Cam Norte and Cam Sur, di ba? Pero may mga lugar ngunya na dahil sa habagat, mga tugang, iba so epekto sa inda. So you can claim, di ba? Picture man sa nakaipuan po kayan, tapos bisita yan. Di ba? May file po nito ng tama. Tangani po na sabi nga ni Kaini, makabalik sa kapital ta. And then di kita madisuspirar na magbangtanom. And then maghanap ng variety, mga tugang nin mga pananom na madali na mapakinabangan. And then narog kayo nipigampang ta, tag-init o pagkukulang ng tubig, mabaratak ang daga, dapat drought resistant na mga pananom ang gaypuhan ta digdi po sa palibot. So iyo yan ang mga nagkakapira po sa mga paabiso tatangani po na sabi nga ni Kayan,
makabawi-bawi kita, di ba? O, iyan ang number one duman sa mga pa-attendiran tang mga trainings and seminars sa mga pag-mitigate ka mga siring kayan, sa mga caravan na gagamit sa pigagamit mga tugang sa pagpaliwanag sa manungod sa El Nino. Number one dyan na nakabugtak mga tugang para sa paagi para maging handa sa El Nino sa mga umahan. Number one duman so magkuhanin insurance sa Philippine Crop Insurance Corporation, tanganing mabawasan mga tuga ang pagkalugi. O yun, di ba? Kaya inuna natin yan. Di ba? Siguro sa mga masunod, pag napasyaran garo ka mga pag-iriba, tatanayta na, wala na sulati kong kontak hindi na sumasagot, no? Yaw man sa nang opisina kanya sa Bitano, harani sa Yasiano. Paghihanap na ng tabi sa mga pag-iriba, na very important tiningon yan, na makauron sinda, and talk to the farmers, and then anong mga dapat nagibon, magiyahan ta. At dakol po ang nag-aaray. And then kapag tinamaan ka kasi kaning sobrang taginit, even yung mga may alaga mong hayop, as in alaga mo mga tugang na mga mga sira, tatamaan din. Siyempre yung temperature baka madagdagan. Kaya yan po ang mga pipaghanda. Although sabi ninda, dahil mga tatamaang direkta, pero maray na po itong handa. Ang sakunay walang panama sa taong nakahanda, sabi ng Pag-asa, di ba? Di ba? O preparanta, maray na itong nakahanda kaysa mabutata, di ba? Kaysa inabot ka mga tugang na your pants is down, medyo hindi ka niyan di ka makaagapay na, di ka na makaabanti pa. Iyo, di ba? O, kaya diyan po tabi. Tapos siyempre, sabi ta nga ni, mga tugang, dapat kahit pa para sabi ta, dapat nagtipong kita ng tubig uran. Kaya itong mauran nagparasalod kita. At yan ang mga practical na mitigation. Nailing ko yan mismo, mga tugang duman sa one of the trainings ko, mga pinadara ko nila Ma'am Brenda kayo duman sa Iloilo, mga 15 years ago. Yun 15 years ago, na yan, duman sa Iloilo, extreme hot and extreme floods, di ba? Pag maura noon, tubig, baha. Yan. Pag mainit nito, yan, drought, di ba? Pero nagibuan nilang paagi. They even put up mga tugang parang sort of pag-asa sa farm, di ba? Dahil yung nagbabasa, forecast man sinda duman para sa mga paramauning itabi ang mga mangyayari sa mga sunod na aldaw, weather outlook. Anong klase kang precipitation dyan sa Indo? And then nakakaplano sila anong mga dapat na itanom. Di ba? Yun, very magayon na practice yun. And then yun, may igosinda talaga ni mga imbakan, mga tugang tubig para po sa nahali sa mga uran. Ginibo talaga din na parang yung practice ng Japan. So, yung pico para aral bukar, mga tugang, because yung kahit puwan talaga, because of growing population, nagdadakol po ang nangaipon ng tubig. Diba? Bakuan lang sa domestic. Napangaipon pati drinking water ta. Pagkatapos yun, sa paggamit sa mga pananom. So, kadakol na ang magkaipuan ta. And yet padagos man na medyo nababawasan ang mga vegetation ta, kaya yun po yan, dakol na mga areas na develop na subdivision, dakol na mga tinampong binuroksan, nagkawara sa mga kahoy. So what do you expect, di ba? So yun yan ang mga dapat. So para sabi nga ni Ken mabalanse yan, magtipon mga tugang ning uran na pwedeng magamit po sa pagburubaribi ka mga pananom. Yan ang pinaka-the best ng ibuunta. Digdi sa mga taga-albay, ayan, kung gusto nyo makahiling ng mga ideya manungod kayan, o pasyal ka mo dyan sa Sunshine International School kay Teacher Ophel. Mayroon dyan sa building nila, kada building nila dyan, iguning ining pantipon ng uran. And actually, yung pigagamit nila pang baribi, yung mga natipon duman. And then dyan ka mo sa Mirisbiris Gardens, yan, igo dyan, yung mga duman sa kay Sir Marlon Lungabela. Diyan po sa sa Lungabelas Farm sa Anislag, mayroon doon malaki na container na nakasuksok diyon sa gurong. Di ba? Kasok sa gurong. Di ba? Yun at least nagagamit.
Iyan po ang mga dapat natong giribuhon ngunyan tanganing mamitigarta an ini pong ano manahagyat. Dapat mo ako untanayin na ang panahon ay nagbago na ang panahon. Nature has its own rules, di natin alam kung ano mga mangyayari pa sa mga masunod, kaya dapat na aram ta kung anong hampanguntang problema, and then aramon taman sa mga nakakasabot kan anong mga pwede dang giribuhon. There are lots of trainings and informations na pwede po nindong makuha sa inda para po sabi nga ni Kenny makaagapay kita. Alright, John, kamusta na ang rabbit industry sa Pulangi? Magsigang kusog kang rabbit naman sa Pulangi, ha? Masarap na alternatibo sa protina. Iyan na rabbit. Kaya lang sa iba, abo gano'n makaira ko niya. Dahil ka magiling pagbuno. Yung niya ng pagprobagar kang Department of Agriculture. Magbagatama ka mong rabbit. Malinig. Best source of protein. Pagkatapos, pwede mong lutuon ng iba-ibang klaseng putahe. Di ba? Kaya ito pinatana ko ni Gojo, pinadaran ako ng mga taga-Pulanggi, pinadaran ako kay Rabbit Express. Di ba? Yung maarang na, tas may kalderita, may adobo, maraming pwede. Di ba? Para man lang yung manok, di ba? Ang rabbit. Taka igwa na sindang mga klase ng rabbit na talagang pigkakaon. Ayan. Pigkapabakal po ninda yan. And then, pwede mo maging source of livelihood man ng mga tugang sa indo pong palibot. Alright? O paano, John? Abanti na kita? Mga tugang. So, sa aga naman kita mag-irilingan giraray. Pero ako babalik mamaya. Alas 12 hanggang alas 12:30 para po sa Bareta alas 12 with Nicole and Gloriani. After po, kan programa kang Chikang Panggalusugan kang Department of Health. Sa tuya po ang partner pagabot po sa salud. Magatambay po kamo, huwag kayong aalis. Thank you very much. Bye-bye. Someone saw me.